Ayun, katatapos ko lang mag-film ng BoxyCharm unboxing. So, naisipan kong i-continue na lang yung pag-film habang may time tayo. Sobrang busy. Walang masyadong time. Lalo na pag may baby ka, newborn. Ay, grabe. Puyat palagi. Lalo na sa gabi. Gigising ka ng 3 times sa gabi kasi magpapadede o mag-change ng diaper. Basta, sulitin ko na lang yung time natin ngayon. So, kahapon, schedule ko ng pangalawang vaccine ko ng COVID vaccine. Tapos kung magpabakuna, dumaan ako sa store. Ang bala ko, bibili ako ng pantalon kasi yung mga pantalon ko hindi nakasya sa akin. Yung mga pantalon ko dito, hindi pa ako buntis, extra small or zero. So, ayun, hindi na kasya sa akin. Lumaki yung puwet ko tsaka yung legs ko. Nagka-shape. Basta mga ganon. So, ang reason na dumaan ako sa store, bumili ng kahit isang pair ng pantalon para malaman ko kung anong size ko. Ayun. Hindi ako nakabili ng pantalon kasi yung fitting room nila sarado. Ayoko naman ng bumili ng pantalon na hindi ko susukatin kung kasya ba sa akin o hindi. So, basta, ayun. So, ang nangyari, napabili tayo ng ibang item. So, isi-share ko na rin sa inyo, i-haul na natin. So, pag alam nyo yung store na to, parang pag nandito kayo sa Amerika, parang katulad siya ng Ross, pero mas mura sa Ross. Yung store ng pangalan niya is Diddy's. Mga mura yung mga clothing doon. Maraming accessories, damit, sapatos, sa mga gamit sa bahay. Mura sa kanila. So, bumili ako, nakita ko tong frame. Ang cute, oh. Para kay Ayla, my first year. Yan yung, may, picture ng newborn hanggang sa 1 year old. So, siya, gray color. Ganyan sa likod. Yung parang i-stand mo lang siya, ganyan. Super cute. So, ayun. Isi-save ko yung mga picture na Ayla ng newborn. 1 month, 2 months, 3 months, hanggang 1 year old siya. So, mura lang to, nasa $5.99 tong picture frame. Tapos, meron tayo ditong isang bag. May nakita akong mga cute na pang baby. So, ito, bumili ako nitong yung socks na may mga design siyang ribbon. Yung parang shoe style. Ang cute. At saka may mga pair siyang headband. Yung pink, white, tsaka pink. Yung super cute headband, tsaka na may pair na socks. Nasa $6.99 siya. Super cute socks with a pair of headband. Tapos, bumili tayo ng nightgown. Ganito, very cute. All over, anong tawag dito? Basta pang tulog siya. $3.99. Super cute. Ano to? 0 to 3 months. Meron din tayong pangbahay. May kasamang bed, partner na siya, tsaka yung top, tsaka super cute pajama. Nasa $5.99 siya. Puro kay Ayla yung nabili ko. Iba talaga pag nanay. Then, meron din tayong 0 to 3 months. $8.99. Top, tsaka may dalawang pair na pajama, tsaka dalawang pajama, tsaka dalawang top. Pair na sila. Super cute. Hindi ko alam kung panlalaki ito pambabae. Pwede naman siya pambabae. Yung kulay hindi naman panlalaki, di ba? Ang init sa kwarto. Sobrang init. And then, ayun, hindi ako nakabili ng pantalon. Nakabili akong dalawang item. Yung isa red top. Siya? Parang basic top, red top. $6.99. May collar siya, guys, na may botones. Ganyan. And then, yung last, gusto ko to. Ang cute nito. Parang siya, denim dress. Super cute. Nasa $6.49. Yung original price niya, $12.99. So, naka-clearance ata ito. Hindi ko alam. Pero ganito yung itsura niya. Sinukat ko na kasi ito kahapon. Kaya, baliktarin natin. Ganito yung itsura, guys, oh. May collar, tsaka long sleeve. Tsaka, ayan, may pagka-floppy yung dress niya. Hindi siya fitted dress, ha. Yung loose
dress siya, yung mga uso ngayon na loose dress na basta super cute. Baka mag-add na lang ako ng video ng try-on dito sa dalawang top na nabili ko. Pero ayun nga, kahapon yung yung second dose ko ng vaccine. Ayun, parang simula kaninang madaling araw, medyo mabigat yung balikat ko, tsaka nangangalay. Sobrang bigat sa pakiramdam. And then may nararamdaman akong chill tsaka cold. Yun lang naman. Kala ko nga parang lalagnatin ako, pero hindi naman eh. Kasi tinanay ko yung temperature ko, wala naman akong lagnat. Nararamdaman ko lang yung parang nilalamig ako. Yun lang naman. So, finally, kumpleto na yung bakuna ko. Kasi inantay ko talagang manganak ako bago ako magpabakuna kasi ayoko nang magpabakuna na buntis ako. Ayun, finally tapos na yung yung vaccine natin. Pwede ka pa rin tamaan ng virus pero hindi ka magkakasakit kasi protektado ka na ng vaccine. Pero pwede mo siyang i-transfer sa ibang tao na hindi vaccinated. So yun yung kinaganda ng kumpleto yung bakuna, nakapagbakuna ka kasi kahit na makuha mo yung virus, hindi ka magkakasakit pero pwede mo siyang i-transfer sa iba na hindi vaccinated. So ayun lang. Hindi naman masakit yung bakuna, hindi ko nga naramdaman na tinusok na pala sa akin yung karayom, nakita na ko na lang natapos na. Yun. Hindi naman masakit yung pag bakuna. Yun nga lang yung pangalawang bakuna talagang parang lalagnatin ka gano'n. First bakuna ko wala akong naramdaman, parang wala lang. Itong second na bakuna parang mayroon akong nararamdaman, parang yung feeling na lalagnatin ka, yung masama yung pakiramdam mo, pagod ka, gano'n, masakit yung likod mo. Masakit yung likod ko, tsaka parang pagod na pagod ako, tsaka parang lalagnatin ako. Yun yung nararamdaman ko ngayong umaga pagkatapos ng vaccine ko kahapon. So, yun lang. Share ko lang. So, ito guys yung dress. Super cute dress. Yan. Yan yung itsura ng dress. Yan. Ganda. Type ko to. Hindi naman masyadong kahabaan. Hindi naman masyadong kaiksian. Yan yung itsura niya. Yan. Sa likod. Ganito sa harap. Yun. Ganda. Ang cute. So guys, ito naman yung red. Ang cute naman. Gusto ko talaga yung red. Ewan ko lang, parang maganda yung parang, buhay yung kulay ng red. Ito yung red. Ang ayaw ko nga lang, medyo maiksi siya. Tsaka may color, may botones. Pero maiksi siya. Hindi ako... Pero cute siya. Dun sa likod, ganyan yung itsura. And then, ito yung itsura niya. Maiksi siya guys, kasi tingnan mo, oh. Yan yung pantalo natin, oh. Hanggang dito lang siya. Very cute. Ganyan. Sobrang cute. Hindi naman tama lang naman, okay lang naman. Hindi naman masyadong kaiksian. Hindi naman nakikita yung tiyan ko. Pero, cute niya. Yun. Super cute. So, hanggang dito na lang yung video natin guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para notified ka pag may bago akong upload na video. Maraming salamat sa panonood guys. See you on my next video. Bye!